Biblia ay salita ng Diyos. Naroon ang kanyang mga utos. Upang ang buhay mapaayos, siya ay sundin ng lubos. B. Baguhin ang buhay. I. Ibigin ang kapwa. B. Buksan ang puso kay Jesus. La. Labanan ang tukso. I. Ipangaral sa lahat. Hey, asahan ang kanyang tulong? Bata, lagi tayong magbasa ng Biblia. Bibiya'y salita ng Diyos, naroon ang kanyang lutos, upang ang buhay ay maging maayos, araw-araw yan. Halina mga bata, magbitin ang bawat titik ng Biblia. Mabutin ang buhay, ibigin ang kapwa. Buksan ang puso kay Jesus. Labanan ang tukso. Pangaral sa lahat. Asahan ang kanyang kaya mga bata, lagi tayong magbasa. Lagi tayong magbasa ng Biblia. In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. The same was in the beginning with God. All things were made by Him, and without Him was not anything made that was made. In Him was life, and the life was the light of man, and the light shineth in the darkness, and the darkness comprehended it not. There was a man sent from God, whose name was John. He is not the light, but he bears witness the light. And the Word became flesh and dwelt among us. And we beheld his glory, glory as only begotten Son of God, full of grace and truth. Merciful Father, thank you. We worship you and we bless your holy name. Forgive us our trespasses as we forgive those who trespass against us. Make us worthy, Lord, to hear your word. Let your Holy Spirit guide us. This we ask in Jesus' name. Amen. Have a blessed morning to everybody. And our preaching this morning is entitled The Righteous Man. The book of Job, chapter 1, verse 1. There was a man in the land of Uz, whose name was Job. And that man was blameless and upright, and one who feared God and shunned evil. So, dito po, apat po ang katangian ni Job. And that man was blameless, walang kapintasan, matuwid, upright, and one who feared God. May takot sa Diyos at umiiwas sa gawa ng masama. If you are going to study Job's life, we will identify, despite of his ups and downs of life, he remained righteous in the sight of God. Kahit na maraming dumaan sa kanya ng mga pagsubok sa buhay, nananatiling matuwid sa harapan ng Diyos. Ito ang ating tatalakayin sa umagang ito. And who is Job? Tingnan po natin kung sino si Job.
In the book of Job, chapter 1, verse 1 up to 2, there was a man in the land of Uz whose name was Job, and that man was blameless and upright, and one who feared God and shunned evil, and have 7 sons and 3 daughters were born to him. Mayaman, maraming anak. Una, siya po ay blameless. Yan. Ang nais ng Lord. No, sa Old Testament po yan. Blameless. Siya lang talaga yung matuwid nung panahon yun, sa lugar na yun, sa land of Uz. Matuwid, walang kapintasan, may takot sa Diyos, at umiiwas sa paggawa ng masama. Yan si Job, at mayroon siyang 7 anak na lalaki at 3 anak na babae. Also, his possessions were 7,000 sheep, 3,000 camels, 500 yoke of oxen, 500 female donkeys, and a very large household, so that this man was the greatest of all the people of the East. Napakarami siyang ari-arian. 7,000 tupa, 3,000 kamelyo, magkatuwang ng mga baka, mga babaeng donkeys. Napakalaki ang kanyang mga kasama sa sambayan. Mga katuwang niya, katulong, so that this man was the greatest of all the people of the East. At ako po yung naniniwala na sa panahon po natin ngayon, marami rin ganito na mayayaman, maraming ari-arian, magandang pamilya. Pero ang pagkakaiba ni Job, siya po ay matuwid sa harapan ng Diyos. Hindi lang sa harapan ng Diyos, magiging sa harapan ng kanyang sa tao, kasi siya pinakamayaman sa land of Uz ng kanilang generation. Siya ang nakita ng Diyos na may takot sa Diyos, blameless, upright, feared God, and shunned evil. 4 po yun. Alam ko po at ako'y naniniwala na maraming posisyon, maraming ari-arian, ang kilala, nakapangyarihan, halos talagang maraming humahanga. Pero ang kaibahan ni Job ay katwiran ng Diyos, the righteous man. That is our topic. Ay, tingnan po natin ang pagkamatuwid ni Job kung kaya po natin. And his sons would go and feast in their houses, each on his appointed day, and would send and invite their 3 sisters to eat and drink with them. Kaya may mga party po sila. Pagka may makakaarawan, may mga anniversaries. Itong mga lalaki na to, yung anak na lalaki, in-invite nila yung kanilang mga kapatid na babae. Kaya 10 sila lahat na magkakapatid. Kaya talagang masaya ang pamilya. Hindi man nagdadamutan. Talagang pagka maligaya po ang pamilya. Nandun yung pagsama-sama po nila. At ang nangyari po, so it was when the days of feasting had run their course that Job would send and sanctify them. And he would rise early in the morning and offer burnt offerings according to the number of them all. For Job said, it may be that my sons have sinned and cursed God in their hearts. Thus Job did regularly. Samantalang sila po ay nagkakaroon ng kasiyahan, feastings. Ang ginagawa naman ni Job sa kanyang ginagawa lagi, naging kaugalian niya na siya po ay nag-aalay sa Diyos. Iningan niya na sila ng mga ano man ang kanilang pagkakamali. Inaalay niya ito sa Diyos. Nagkakaroon siya ng offering. Early in the morning, offered burnt offerings according to the number of them all. Pero mo si Job, grabe po. Lahat ng 10 anak niya, talagang inaalay niya, Panginoon, yung panganay, yung pangalawa, yung pangatlo. Ganun po siya sa harapan ng Diyos. Kahit na nagkakasiyahan at alam ni Job na sobra yung kanilang kasiyahan na, inaalala niya, nag-aalay pa rin sa Lord, na humingi po siya ng habang para sa pag-ingat sa kanyang mga anak.
Did righteous children of God knows by Satan? Mga matutuwid ba ng mga anak ng Diyos? Alam ba ng Diyos? At kilala rin ba siya ng kaaway? Nasa Satanas? Tingnan po natin. The following verse. Verse 6, Now there was a day when the sons of God came to present themselves before the Lord, and Satan also came among them. Ano po ito? Pag sinabing sons of God, sa spiritual realm na po ito. Nagre-report na po. Ipinipresent na po nila yung kanilang sarili sa Lord. At si Satanas ay nandun din. Verse 7, And the Lord said to Satan, saan ka nang galing? So Satan answered the Lord and said, From going to and fro on the earth. Balik-balik siya dito sa kalupaan. And from walking back and forth on it. Talagang, then the Lord said to Satan, Have you considered my servant Job? That there is none like him on the earth? Pero mga identification sa harapan ng Lord si Job. Is none like him on the earth. Walang makakagaya sa kanya sa buong kalupaan, sa mundong ito. A blameless and upright, one who fears God and shuns evil. Yan ang karakter niya sa harapan ng Diyos. So Satan answered the Lord and said, Does Job fear God for nothing? Kaya lang naman natatakot sa iyo eh. Bakit? May kapalit eh. Pero mo, nagkakaroon pa sila ng argument si Satan at saka tinitingnan lang ni Lord kung ano yung mga gusto nais ni Satanas. Have you not made the heads around him? Binabakuran mo kasi siya eh. Iniingatan mo kasi siya eh. Around his household, around all that he has on every side. Binabakuran mo yung kanyang kasambahayan, yung mahal niya sa buhay, yung mga anak niya, ang lahat ng nakapaligid sa kanya. Lahat yun, binabakuran mo yung mga bakahan niya, yung ari-arian niya. Kaya naman, pagmamalikan niya, you have blessed the work of his hand. Pinagpala mo kasi lahat ng hipuin ng kanyang kamay and his possessions and increase in the land. Grabe. Pag matuwid ka pala sa Lord, talagang blessing mo, increase in the land. Pero may kondisyon si Satanas eh. Alam nyo, pagka nagkaroon na po ng accountability at testing of faith, pag umarap na, ang demonyo at nagarap na, tinisting yung faith na yung mga matutuwid na lang niya, ay ihanda na natin yung ating mga pananampalataya. Bakit? Ano sabi ng demonyo? 11. But now, stretch out your hand and touch all that he has, and he will surely curse you to your face. Grabe siyang demonyo, nagcha-challenge siya kay Lord. Ngayon, dahil binabakuran mo siya, iunat mo ang iyong kamay. Ano gagawin mo? Lahat ng kanyang ari-arian, lahat ng kanyang mga household, lahat ng kanyang tinatangkilik, touch all that he has. Kumbaga saan binakuran mo? Tanggalin mo lahat yung bakod. Para open na. Kumbaga sa and he will surely curse you. Sabi niya, susumpahin ka na niya. Challenge niya eh. Ay, alam niyo, demonyo eh. Pag sa liwanag ka, sigurado ka. Pagka sa dilim ka, naku, hindi magiging handa at maganda ang wakas ang mga lumalakad sa kadiliman. Do the testing for the righteous man allowed by God. Ito ba yung mga testing of faith na nararanasan natin ngayon ay pinapaintulutan ito ng Diyos? Tingnan natin. Verse 12. And the Lord said to Satan, Behold, all that he has is in your power. Only do not lay a hand on his person. Yun, ito na matindi. Sinabi niya ang Panginoon kay Satanas, okay, lahat ng kapangyarihan ay nasa iyong kamay. Meron lang exempted. Only do not lay a hand on his person. Huwag mo siyang kakantihin. Kasi pagsubok ang hiningi mo sa kanya, kung gaano siya katatag, talagang, so Satan went out from the presence of the Lord. Umalis.
Grabe. Tinanggal na yung bakod kasi yun ang challenge eh. Now there was a day when his sons and daughters were eating and drinking wine in their oldest brother's house. May parte sa panganay. Sa panganay na anak, nandun lahat yung 10 magkakapatid. At talagang nagiinom sila, naglalasing. Drinking wine eh. Talagang, and the Lord said to Satan, tingnan na po natin. What are the testing of Job? Ano yung mga pagsubok na dumating sa kanya? Okay, tingnan po natin. Verse 14, and a messenger came to Job and said, the oxen were plowing and the donkeys feeding beside them, when the Sabaeans raided them and took them away, and that they have killed the servants with the edge of the sword, and I alone have escaped to tell you. Anong unang pagsubok? Yung tauhan niya. Samantala yung mga baka ay nag-aararo. Yung mga donkeys, feeding beside them. Sila ay kumakain. Yung mga Sabaeans po, yung mga tribo nila, yung mga ninakaw. Ninakaw, raided them and took them away. Pinatay nila yung nagbabantay. At siya lang ang nabuhay. Siya po ay nabuhay at nag-report sa kanya. Yun ang nangyari. Unang nawala, yung kabuhayan niya sa mga hayop, mga baka. Talagang itinangay ng mga Sabaeans. Ano pa? Yun ang number 1. Number 2, while he was still speaking, another also came and said, the fire of God fell from heaven and burned up the sheep and the servants and consumed them, and I alone have escaped to tell you. Kanina, talagang pinatay yung mga servant. Ninakaw yung kanyang mga baka. Yung pangalawa, samantalang nagre-report yung isa, nandito naman yung isa. While he was still speaking, ayun, also came another and said, the fire of God fell from heaven. Pero mo, talagang apoy na galing sa langit. Nasunog yung kanyang mga tupa at ang lahat ng kanyang mga servants, yung mga nag-aalaga, ay talagang namatay. And I alone have escaped to tell you. Pangalawa na po yun. Kanina, Sabaeans. Pangalawa, yung tumupok na po galing sa langit. Pangatlo, Chaldeans. Ano yung kinuha nila? Ubos na siyempre yung mga una, yung mga donkeys, yung mga cattle, yung mga oxen. Ay ngayon naman yung sheep at saka kamelyo. Talagang ubos. Tupa at saka kamelyo kasi yun ang pag-aari niya. 7,000 sheep, 3,000 camels. Yung mga mag-asamang oxen, nandun po. Yung mga donkeys, yes, and killed the servants. Kasama lahat yung mga takabantay. Yung mga kanyang alipin, pinatay po sila. And I also have escaped to tell you. Pangatlo na po yan. Verse 18. While he was still speaking, another also came and said, your sons and daughters were eating and drinking wine in their oldest brother's house, and suddenly a great wind came from across the wilderness and struck the 4 corners of the house, and it fell on the young people, and they are dead, and I alone have escaped to tell you. Grabe po, 4. Noong una, mga kayamanan lang, hayop. Lahat po, naubos po yun. Baka, lahat na nakasulat na kayamanan niya, donkeys, camels, and sheep, lahat ng kanyang servant, isa-isa lang po, ang mga nabuhay at binuhay ng Lord para mag-report. Pero ang pinakamatindi, yung mahal niya sa buhay, yung mga kanyang anak. Ang sabi nung huling nag-report sa kanya sa verse 19, and suddenly, ito ang report niya, a great wind came from across the wilderness. May dumating na malakas na hangin. At yung 4 na corners ng house, ng kanilang pinagdadausan, bumagsak sa mga tao. And they are dead. And I alone have escaped to tell you. 4 po yun. Ano ibig sabihin? 4 corners, north, east, west, and south. Wala na siyang mapupuntahan.
ari-arian niya, katulong niya, anak niya, mga possessions niya, lahat hinagip. Pagkatapos nitong lahat, samantalang nag-uulat yung isa, nung una, hindi pa lang natatapos magsalita, nandito naman yung pangalawa, yung tupok ng apoy, yung una, yung mga Salvians, galing ng north, pangalawa, yung tumupok ng apoy, okay, at lahat yung mga talagang bumagsak, yung mga ari-ari, tapos Chaldeans, sa west, at saka sa south, yung kumbaga sa north, south, east, west, four corners, wala ka nang pupuntahan. Ano naman ang ginawa ni Job pagkatapos po ng mga yung mga reports, yung mga testing na dumaan sa kanya. Verse 20. Then Job arose, ayan, tore his robe and shaved his head, and he fell to the ground and worshipped. And he said, naked I came from my mother's womb, and naked shall I return there. The Lord gave, and the Lord has taken away. Blessed be the name of the Lord. In all this, Job did not sin nor charge God with wrong. Grabe. Alam niyo, kilala niya ang Panginoon Diyos si Jacob. Kilala niya. Verse 1, ang characteristic si Job, blameless. Fearing God, fear God, upright, shun evil. Inulit ng Lord sa verse na yun. Si Job na to, itong anak ko. Ang ginawa niya, mga kapatid, then Job arose, tumayo. Talagang tumayo. Tinunit niya ang kanyang kasuotan. Nag-ahit po siya. Siya ay nagpakatira pa sa ground, sa lupa. And worship. Ay, grabe. Anong sinabi niya? Naked. Ako'y dumating sa mundong ito sa sinapupunan ng aking... Lumabas ako sa sinapupunan ng aking ina. Ako'y hubot-hubad na lumabas. At dito sa mundong ito, ako'y hubad din na babalik. The Lord gave, siyang nagbibigay. Siya ang kumukuha. Pinuri niya pa eh. Blessed be the name of the Lord. Kaya niyo pa yan? In all this, Job did not sin nor charge God with wrong. Ano ibig sabihin? Hindi siya nagreklamo, hindi siya nagkasala, walang binanggit na numang salita si Job about God. Basta ang ginawa niya, siya ay tumayo. Yung kanyang kasuutan, kanyang hinapak, inahit niya yung kanyang buhok at nagpaktira pa at sumamba sa Diyos. Hubot-hubad ako galing sa sinapupunan ng aking ina. Ako'y babalik din. Nabad. Siyang nagbibigay, siyang kumakuha, pagpalain, purihin ang pangalan ng Diyos. Hindi siya nagkasala sa kabila nitong apat na nangyari. At wala pang nangyari sa kasaysayan ng Biblia ang nangyari kay Job. The more he acknowledged the trials for God, he never blamed God. Kita nyo ang characteristic niya? Kilala niya yung Diyos niya eh. Yan ang matindi ron eh. Kaya siya talaga yung matuwid nung kanyang kapanahunan. Ang ginawa niya lang, mga kapatid at mga minamahal, talagang nag-mourn po siya. Talagang, siyempre, yung nangyari po, talaga namang nakakapanlumo, panlupaypay. Kaya lang, tao ka lang, matindi po. Wala sa kasaysayan talaga sa Biblia kung sino pang example sa Bible yung mga trials na nangyari sa kanya. Wala siyang binlame. Tinanggap niya, he acknowledged, kinilala niya. Grabe, kaya kung may pinagdadaanan po kayo ngayon na matitindi, sa panahon ngayon, tanggapin mo lang, Lord. Oh, naked. Lumabas ako sa mundong ito. Babalik ako sa iyo.
naked din. Ay, magaan po. Totoo po yun. Tanggapin mo lang kung lalo na kung ang pinagdadaanan mo yung pagsunod mo sa Diyos, ang tawag po ng Biblia dyan, the trials of the righteous man. Mayroon kasing mga pagsubok sa mga matutuwid na tao. Kung ang pagsubok mo ay yung katwiran ng Diyos, ang pagsunod sa Diyos at nakakaranas ka ng kahirapan, kapigatian at karamdaman, meron kang reward. Pero kung ang iyong mga problema at pagsubok, nararanasan mo ay pagsuway sa kalooban ng Diyos, mapapahamak. The righteous trials and the unrighteous. Dalawang pagsubok ko yan sa mga matutuwid at sa mga hindi matutuwid. Kaya pag sinubukan ka ng Lord sa pagkamatuwid, ang ibig pong sabihin, anak ka ng Diyos. Hindi kanya ayan na mapahamak. Kaya acknowledge niya, grabe. He never blame God. Grabe ang karakter ni Job, ano? Hallelujah. What is the functions of the true prince for righteous men? Oh, tingnan po natin yung mga tingnan natin yung mga kalagayan, yung mga nais tumulong, talagang mag-aalalay. Siyempre po, pagka ganyan ang nangyari, siyempre malulungkot yung friends mo. Siyempre, talagang mourn po sila sa'yo. Talagang doon nila ipapadama yung kanilang pagmamahal bilang kaibigan. Tingnan po natin sa the following verse. Job chapter 2 verse 11 to 13. Now when Job's three friends heard of all this adversity that had come upon him, each one came from his own place. Eliphaz, the Temanite, Bildad the Shuhite, and Zobar, the Namathite, for they had made an appointment together to come and mourn with him and to comfort him. Nagkaroon sila ng pag-uusap ng tatlong magkakaibigan. Best friend! Nung nalaman nila at narinig nila yung nangyari kay Job, dumating sila, nagkaroon sila ng pag-uusap. Samahan natin siya. Ano yung mourn? At makitalamhati tayo sa kanya para makomfort siya. Verse 12 sa chapter 2, and when they raised their eyes from afar and did not recognize him, they lifted their voices and wept, and each one tore his robe and sprinkled dust on his head toward heaven. Grabe ang pagkikitalamhati po nila. Nung nakita nila sila lumalapit na si Job, hindi nila na-recognize eh. Alam niyo kung bakit? Grabe po eh. Pero mo ba naman? Bukol niya mula ulo hanggang talampakan. Paano mo ma-recognize yun? Talagang nalungkot po sila ng lubusan. Kaya ang ginawa nila, they lifted up their voice. Sila'y nagsisigaw. At sila'y umiyak. Hindi lang sumigaw, talagang humagulgol. At sila'y hinapak din nila ang kanilang kasuotan. At kumuha sila ng alabok at nilagay nila sa kanilang ulo. Tapos sila po ay tumingin sa kalangitan. Verse 13. So they sat down with him on the ground 7 days and 7 nights, and no one spoke a word to him, for they saw that his grief was very great. Yung kanyang kalumbayan ay napakabigat. Kaya nga, wala talaga silang masasabi. Hindi nila alam kung paano nangyari. Walang tanong-tanong. Nakidalamhati sila sa kanya. Sa ground for 7 days and 7 nights. And what happened at the end of Job's suffering? Anong nangyari? Dapat sila po ay nakikipag-mourn sa kanya, nakikipagdalamhati sa kanya sa nangyari. Nagkukwentuhan na after 7 days, anong nangyari? Tingnan po natin. Anong nangyari sa dulo ng mga paghihirap ni Job? Tingnan po natin, alam nyo, mga minamahal at mga manunood at mga kapatid at mga kaibigan. Lagi tatandaan po natin na mayroong end ang suffering. Ang bagyo po ay dumarating. Pero may dulo po nun. May hangganan po nun. At tatandaan po natin
na marami pong mga magagandang araw o kalmante o kapayapaan pagdating sa kapanahunan. Walang iniwan po sa ating bansa. Ang bansa natin Pilipinas ay dinadaanan ng bagyo. Kailangan dadaan yan mga 21. Kahit na December na, magtatapos na ng taon, may bagyo pa eh. Bakit? Talagang daanan po ang Pilipinas. Pero 21 days po yun, equivalent ng ilang weeks yun kasi minsan 1 week bago makarecover. Palagay mo na, 21 weeks. 52 weeks na kung baga sa hanggang recovery, mas marami pa rin yung magagandang araw po. Magagandang ani, mabubuting gawa. Ang mga bagyo na yan ay paghahanda para iayos natin yung mga bubong natin, talian natin, wala na. Darating ang signal number 3. Iba na po ngayon. Darating ang storm, ang surge, ang frost flood. Yan, preparation po sa mga ano yan, para manalangin at maganda. Na Lord, ingatan mo kami. Dapat ganun tayo. Pag mga dumarating na mga ganyan, tatawagin natin ang Diyos. Kaya dito ang nangyari sa pagtatapos ng buhay ni Job. And the Lord restored Job's losses. When he prayed for his friends. Grabe, Alam niyo itong mga kaibigan ni Job. Matala, nakikipag-ano sila. Usap sila. Hindi, 7 days po yun. 7 days and 7 nights. After that, nag-isip yung mga kaibigan niya eh. Sa chapter 2, nag-isip eh. Siguro si Job, kaya nangyari sa kanya to. May ginawa sa Diyos. Mayroon siyang kasalanan. Biro mo ang kanilang pag-iisip. May ginawang kasalanan. Tignan mo, kaya nangyari ito. Naubusan ng ari-arian. Talagang nawasak yung kanyang bahay. Pati yung kanyang mga mahal sa buhay na matay. Yung kanyang mga alipin na matay. Na 4 lang na alipin ang nabuhay. Ngayon, and the Lord restored Job's losses. Ito maganda po sa pagtatapos ng kanyang suffering. Lahat ng kanyang pagkalugi, pag sinabing restore, ay kayang ibalik ng Diyos yung pagkalugi mo. Pag ikaw ay matuwid at dumang ka sa mapagsubok at nakapasa ka, He will restore your all losses. Tingnan mo si Job. When he prayed for his friends. Bakit kanya panalangin niya yung kanyang mga kaibigan? Kasi, indeed, the Lord gave Job twice as much as he had before. Bakit kaya panalangin niya yung mga kaibigan niya? Tingnan po natin mamaya. Sa 11, then all his brothers, all his sisters, and all who had been his acquaintances before came to him and ate food with him in his house, and they consoled him and comforted him for all the adversity that the Lord had brought upon him. Each one gave him a piece of silver, and each a ring of gold. Ay grabe po. Inipon ng Lord yung kanilang mga puso. Nung nalaman yung mga kaibigan niya, yung mga kamag-anakan niya, yung mga acquaintance niya, lahat, naawa. Nagkaroon ng piging, kainan. Then all his brothers, all his sisters, and all those who had been in his acquaintances before, noon, mga old Christian, noon pa, came to him and ate foods with him in his house. Grabe. Bakit? Na-restore na eh. May bahay na siya. Di ba? Nawasak yung mga bahay. Na-restore na eh. He restored eh. Now the Lord blessed the latter days of Job more than his beginning for. He had 14,000 sheep. Kaninang sheep niya 7,000. Dinubli ng Diyos. 6,000 camels. 3,000 dati. 1,000 yoke of oxen. 500 dati yan. And 1,000 female donkeys. Mga babae. Ginawa niyang 1,000. Doble. 100%. He also had 7 sons and 3 daughters. Ang tanong ng iba, ay, di nag-asawa uli si Job. Kasi nagkaroon uli siya ng 7 lalaki at 3
Babae. Dinubli ba yung anak? Yes. Yung una namatay, di ba? O di pinalitan, pero walang nakalagay dyan na pinalitan yung asawa. Basta silent ang Bible, silent din tayo. Opinion ko lang yun, wala sa Bible eh. Siyempre, matuwid siya, di isa lang asawa niya. Kaya ba ang mag-asawa ay mag-anak ng 20? Oo, kaya. Yung iba nga, 30 anak eh. Yung pinakamarami nga sa Book of Genesis, sa record Book of Genesis, mas marami pa eh. And he called the name of the first, Jemima. The name of the second, Keziah. At the name of the third, Kirin Apo. Pero mo pinangalanan pa yung first, second, and third. In all the land, were found no women so beautiful as the daughters of God. Grabe po. Diba? Yung kapalit ng kotes ng anak niya, yung kotes niya, puno-puno ng bukol. May sakripisyo talaga bago ko makakapta yung blessing ni Lord eh. And their father gave them an inheritance among their brothers. Yun ang kagandahan. Pag ikaw ay matuwid na tao sa harapan ng Diyos, ikaw yung nagbibigay mana eh. Yung ibang mga tatay, yung mga bagulang eh, sila naghihintay ng mana eh. Di po, ang biblical po, ang nagbibigay ng mana ay yung mga magulang. Liban na lang kung talagang pinagpaliwan ako at bibigyan yung tayong magulang. Amen po yun. Pero kadalasan po, ang magulang ang nagpapaaral, ang magulang ang nagpo-provide ng pangailangan ng anak, ang magulang ang nagbibigay pamana sa mga anak. After this, Job lived 140 years. Grabe, 120 years lang pa ang buhay noon eh. Pero binuhay siya ni Lord ng 140 years. And so his children and grandchildren for 4 generations. Grabe. Ang isang generation, 40. Ang ibig po sabihin, 4th generation. Wari kayo mag-asawa, 1st generation. Nagkaroon kayo ng anak. Apo, 2nd generation. Apo sa Toho, 3rd generation. Apo sa talampakan, naabutan niya. 4th generation. Sa panahon natin ngayon, maabot ba natin? Yes. Yes. Bari ako po. Ang apo ko, dami, 10. Yung panganay na apo ko, 15 years old na. Wari mag-asawa siya sa 18 or 20. O di may apo na ako sa tuhod. Kung 20 years old siya noon, di ilang taon pa lang naman ako. Mag 80 years old na ako, may 85, may apo na ako sa talampakan. Pwede rin. Mangyari sa panahon natin ngayon. Kaya salamat sa Diyos. Pero mo, and so his children and grandchildren for 4 generation. Kaya ba natin abutin yun? Sinabi na Lord hanggang 120 years eh. Ay 120 years, yes. Ang tao, ang lifespan. Pero hanggang sa ngayon, pero umabot ng 125 sa Guinness Book World Record, meron po. Pagka pinaintulutan ng Diyos na buhayin ka hanggang 140. So Job died old and full of days. Ano ibig sabihin? Siya po ay namatay ng ano? Full of days. Pag sinabing full of days, hindi po siya nanghina. Yung kanyang mata, malinaw. Yung kanyang utak, alam niya kung ano yung kayamanan niya. Ito yung mana mo, 1 milyon. Ito 1 milyon. Ito sa'yo yung bundok. Ito sa'yo yung kapatagan. Nagbigay ng mana eh. Bakit yumaman si Job? Yung mga lahat ng tao pa naman na pumunta sa party, kamag-anak niya, makaibigan niya, noon lahat ng acquaintances niya pumunta, binigyan sila ng silver. Tapos gold. Ganun po din. Pag tayo po sa panahon natin ngayon, pag naging righteous po tayo, ay grabe. Hindi ka bibiguin ng Lord. Alam niyo po, gusto niyo maging matuwid? Tingnan po natin ang Book of Matthew chapter 5 verse 6.
Blessed are those. Ito na yung Sermon on the Mount. Mapalad ang mga nagugutom at nauuhaw sa katwiran sapagkat sila ay bubusugin. Blessed are those who are hunger and thirst in righteousness, for they shall be filled. Righteousness. Ibig sabihin, the righteousness of God. Kaya pag matuwid ka, bubusugin ka ng Lord eh. Hindi ka mag-aalala sa mga basic needs eh. Ibig sabihin, makukontento ka. Kasi alam mo, yung Diyos na pinaglilingkuran mo ay buhay. Hindi ka niya papabayaan. Yan ang mga matutuwid. Sa verse 10, anong sabi ron? Mapalad ang mga inuusig dahil sa katwiran. Blessed are those who are persecuted for righteousness' sake. Sapagkat kanila ang karya ng langit. Blessed are those who are persecuted in righteousness' sake, for they shall inherit the kingdom of God. Ay, grabe, pagharihan ka ba naman ng Diyos eh. Alam niyo po, ang sekreto po, pagka matuwid po kayo, Matthew chapter 6 verse 33. Datapwat pagharihan ka muna ng Diyos at hanapin ang kanyang katwiran. Yun. But seek ye first the kingdom of God. One is the kingdom of God, pagharihan ka. Second, and His righteousness. And all these things shall be added unto you. Sinabing all these things, yung mga basic needs, idadagdag na lang po yan. Ano ba yung mga basic needs? Alam na po natin yan. Tayo po, alam natin, napag-aralan natin, whether sa school, naririnig natin mula nung bata tayo. Idadagdag na lang daw kung nauna yung katwiran ng Diyos ang sinunod mo eh. Pag pinagharihan ka ng Diyos, una, at yung katwiran ng Diyos, and all these things. Ibig sabihin, lahat ng basic needs. Idadagdag na lang. Paano idadagdag? Ano ba yung basic needs? Food. Dati nakainit egg rice ka lang. Pero ngayon, tinurado na. Habang sumusunod ka, aroma na. Antindi mo, nung una, padilis-dilis lang. Maliliit lang ng mga bangus, yun lang ang kaya ng budget. Pag sinabi ng Lord na pang-righteous, and all these things shall be added, nako, bangus na yan, salmon na yan, hamon na yan. Dati mga maliliit lang yung chicken natin. Dati yung mga itlog na nabibili sa palengke, dati, yung may tusok-tusok lang. Ngayon, hindi ko na. Yan ang katwiran ng Diyos. Ay, magtiwala kayo dyan, maniwala kayo, may experience po natin. Yan yung, dati mga tubig natin, direct sa gripo. Ngayon, naka-mineral ka na. Hindi lang basta mineral na Summit at saka Absolute, naka-Wilkins ka na rin. Ay, antindi mo talaga. Ano pa? Yung bahay mo dati na, sabi natin, bahay kubo, nagkaroon na ng yero. Nung yero, nagkaroon na talagang matitindi. Dati wala kang garahe. Dati ang iyong sasakyan lang, bike. Tapos nagkaroon ka ng tricycle, 3 ng gulo. Tapos ngayon, 4 ng gulo. Pag napagkatiwalaan ka pa ng Lord. Ay, mga kapatid, ang sarap maging matuwid sa harapan ng Lord. Alam niyo po, sa 1 Corinthians 15:34, meron lang akong babasahin. Conclusion na po tayo. 15:34. Huwag kayong padaya. Ang masasamang kasamahan ay sumisira sa magagandang ugali. 34. Magpakatino kayo at magkaroon ng matuwid na pag-iisip. Yun, the righteous mind. At huwag na kayong magkasala sapagkat ang iba ay walang kaalaman tungkol sa Diyos. Ibig po sabihin, pag ang tao ay mangmang at nagkakasala, ibig sabihin wala siyang kaalaman sa Diyos. Kaya huwag natin silang patulan. Pero kung ikaw ay may kaalaman sa Diyos at matuwid ang Diyos natin pinaglilingkuran, ay magpakatuwid ka rin. Ano lamang po yun?
Lahat po tayo na mananampalataya, kasama po ako roon, walang exempted. Pero naman, pagdating sa sinasabi na judgment, ganito po yun. Ang tamang paghatol sa Church of God, because judgment starts in the house of God. Yung katwiran ng Diyos, ganito po yun. Pag ang isang mananampalataya at nagbago ang buhay, at ang Diyos lang ang nakakalam, huwag mo siyang titignan na hindi siya nagbago. Magkakasala ka lang. Kasi, yun yung papasok ang judgment. Dahil kasi ikaw nang umusga na yung tao hindi nagbago. Yan ang mga pagkakamali ng maraming Kristiyano. Diyan bumabagsak. Kasi ang akala nila, yung tao, na pagkakilala na nun, markado na, ganyan na yan, ganyan na yan. Samantalang, alam ng Diyos yung kanyang ginagawa, matuwid. Pinagharian na siya ng Diyos. Yung kanyang dating ginagawa, hindi na niya ginagawa. Nung dati niyang nagnanakaw, hindi na nagnanakaw ngayon. Nung dati siya nagsisinungaling, hindi na siya nagsisinungaling. Pag nagsinungaling siya, ay, Lord, forgive me, unintentional yun. Hindi yung pagkakuan, bago lumabas po yan, nasa isip po at puso yan. Kaya ang lumalabas, yun ang kasalanan. Pero yung pumapasok, yun ang marmi. Yung pumapasok, yun ang hindi kasi inilalabas. Pero yung lumalabas, yun ang masakit. Yun yung may tama. Kaya yun ang papasok ang judgmental ng tao. Dahil yung tao, ang pagkakilala mo, mananampalataya na nagpupuri sa Diyos, at yung nasa isip mo, ganun pa rin. Hindi po ganun. Hindi po. Palitan nyo ng iyong pag-isip. Ulitin ko po. Para karon tayo ng may lagay sa ating tatandaan po natin to sa 1 Corinthians chapter 15, verse 33. Huwag kayong padaya, be not be deceived. Ang masasamang kasamahan ay sumisira ng magandang ugali. For the same birds, feeders, flocks together. Ang tao ay nahuhuli yung kanyang puso, kung ano yung nasa kanyang isip sa bibig. And the abundance of the heart, the mouth is speaking. Kaya pagka, bro, kumusta ka na? Hey, ito, salamat sa Diyos, nakalpas tayo sa COVID. Hallelujah! Dapat ganun. Pero pagka, ang tagal na sa pananampalataya, bro, sis, kumusta ka na? Kagaya pa rin ng dati. Ha? Kagaya ng dati? Walang improvement? Walang righteousness ng Lord? Hindi na inad yung iyong katalinuhan, yung karunungan, yung pagka-maturity? Bunjing ka pa rin? Nakakahiya. Ilang taon na tayo sa pananampalataya? Wala po akong pinapatamaan. Salita ng Diyos po ito para sa atin lahat. Verse 34. Magpakatino na kayo. Biblia pag nagsabi, binasa ko lang po, tinagalog ko na para magpakatino kayo at magpakaroon ng matuwid na pag-isip. The righteous thinking or mind. At huwag na kayong magkasala. Sin no more. Why? Sapagkat ang iba ay walang kalaman tungkol sa Diyos. Huwag nyo silang tularan. Hindi naman nila kilala ng Lord. Hindi naman sila mananampalataya. Ayaw nyo silang magsalita na magsalita. Pero yung mananampalataya, nagsisinungaling ito, tapos magpupuri ka. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Bro, kumusta ka na? O ito. Tapos nagko-complain ka na. Amoy gin ka pa. Nagkukwako ka pa. Pinagmamalaki mo pa. Ay, hindi obra po yung sarapan ng Lord. Yung mga unbeliever, okay yun. Pero isang araw, yung mga unbeliever na yun, mahabang ang Diyos. Kagaya natin noon. Nabang ang Diyos. Ganyan din ang ating mga ugali, ang katwiran. Pero nung pumasok na yung katwiran ng Diyos,
naging maayos po ang ating mga buhay. Kaya huwag niyo titignan yung tao. Kaya sabi ng Lord, huwag kayo humatol. Bakit? Huwag mo tulad yung tao na ganun siya. Nagbago na yan. Mananampalataya na yan. Sumusunod na yan sa panuntunan ng Diyos. Pero kung ikaw ay leader, at worker ka, at hindi sumusunod, at pinakita ng Diyos sa pastor mo, at sinaway ka, with love, abay, tangkupin mo. Tangkupin mo kasi with love yun eh. Oo, kasi gusto ng Lord, ay ang papasok sa langit po yung mamatutuwid. Walang papasok doon na baluktot. Kaya, sinabi ko ito para sa inyong kahihiyan. Grabe ang Lord, ano? Mayroong buntot eh. Akala ko wala na po eh. Ibig sabihin, mahihiya na tayo. Mga mananampalataya. Katwiran ng Diyos ang ating susundin. Hindi na yung ating katwiran, hindi na yung ating will. Ang sinabi ng Book of Isaiah, my thoughts are not your thoughts, and my ways are not your ways. Ang pag-isip ko, hindi kagaya ng iyong pag-isip. Ang pamamaraan ko, ay hindi kagaya ng pamamaraan. Sa Book of Isaiah, ang inyong parang mapulang mga kasalanan ay pwede kong gawing parang nibe. Ganun ang Lord natin pag nakakasunod tayo. Hindi po excuse na magkasala po tayo tapos matuwid ka. Hindi. Kailangan matuwid ka na hindi ka talagang yung kasalanan, iwasan mo. Kagaya ni Job. Anong karakter niya? Di ba? He was just, he feared God, shunned evil, and upright. Matuwid. Walang kapintasan. Wala kang may bubuta sa kanya. Bagamat may kahinaan siya. Ganun katindi si Job noong kanyang kapanahon. Kaya dinubli ng Lord yung kanyang blessing. Sa panahon po natin ngayon, ay, iba ng blessing ng Lord pag puspos ka ng Holy Spirit eh. Kahit na hindi mo napuposes yung mga material, yung wisdom lang eh. Yung knowledge lang, yung understanding, yung fruit of the Holy Spirit. Tako, mga kapatid, sabihin ko sa inyo, sapat-sapat na po yun. Kasi may buhay na walang hanggan eh. Grabe po yung naghihintay sa atin ng crown of life. Kaya yung righteousness na yan, alam niyo sa Book of Acts chapter 10, si Cornelius ang matuwid, a just man, talagang giver siya, kasama kanyang sambayan. Pero Gentiles po siya. Alam niyo kanyang pagkamatuwid, yung pagka-just man niya. Memorial lang sa kanya sa harapan ng Lord. Parang ganito po yan eh. Sayang naman yun. Ang buti niya. Pero hindi siya mananampalataya. Ala-ala lang yung mabubuting gawa niya. Pag sinabing memorial, sayang naman yun. Ang bait, ang buti. Dami siyang ginawa. Pero hindi naman sumusunod sa katwiran ng Diyos. Ayaw niya naman sumamba sa tunay na Diyos. Ayaw niya magbasa ng Bible, pero ang bait. Ang sabi ng Bible doon, memorial lang po yung ginagawa natin. Ang gusto ng Lord, yung makaharap niya tayo. And He will wipe away our tears. Come, my good and faithful servant. Welcome to my kingdom. Yan ang i-address sa'yo ng Lord. Pagka nakasunod ka, ipagharang ka muna ng Diyos, makuha mo yung gospel, makasunod ka sa kanyang panuntunan, nag-sacrifice po tayo, self-denial, kahit na maraming mga sakripisyo, mga problema na dumarating. Pero yan po ay you must take up your cross. Cross po yan eh sa buhay. And follow the Lord Jesus Christ. Ay pag ganun po tayo, hallelujah, naghintay po sa atin ang crown of life. Maraming pong salamat at pagpalain po tayong lahat. Amang banal na sa langit, salamat po. Pinagpala mo kami sa batang. At sarap, Panginoon, maramdaman ang iyong katwiran. Maramdaman ang iyong banal na Espiritu. Salamat po ang iyong masalita. Ipuin mo ang mga puso na mapanunod. Ang mga kapatid po namin na nagdadanas, Panginoon, ng pinagdadaanan ng mga problema na ito. In Jesus' name. Malasap nyo ang kagandaang loob ng Diyos at ang katwiran ng Diyos. Salamat po sa pagpapala mo. In Jesus' name. Amen. Magandang araw po sa inyong muli, mga kapatid, mga subscriber po natin at mga viewers. Kamusta na po kayo?
Salamat po muli sa Panginoon at tayo po ay nagkita-kitang muli dito po sa programa ng JC LGAA na patuloy po nating tinatangkilik dito po sa ating YouTube at Facebook account. Nawa mga kapatid, patuloy po tayo na magsama-sama sa pag-aaral po ng salita ng Panginoon at patuloy din tayong lumago sa kanyang mga turo. At tunay nga mga kapatid na tayo po muli ay binigyan ng Panginoon ng napakagandang turo po na pinamagatang The Righteous Man. Tunay nga mga kapatid na pag tayo po ay matuwid sa harapan ng Panginoon, tayo po ay pinagpapala. Bagamat marami po tayong mga pagsubok, sa kabila ng mga pagsubok na ito mga kapatid, ay meron pong kaakibat na pagpapala kung tayo po ay isang taong matuwid. Kagaya po ng sinabi ng ating mahal na Bishop Domingo C. Lucena, na halimbawa niya po si Job mga kapatid. Alam naman natin na si Job ay isang righteous and upright in the sight of God. Bakit ganon mga kapatid siya sinabing righteous and upright in the sight of God? Kasi mga kapatid, sa dinami-dami po ng pagsubok na kanyang dinaanan, mula sa kanyang kabuhayan na nawala, sa kanyang mga kayamanan na nawala, at ganon din maging yung buhay ng kanyang mga mahal ay nawala din. Pero sa ganung paraan mga kapatid, nakita po at nasubok si Job na siya ay tunay na matuwid sapagkat tinanggap niya po ito ng maayos. At nang nangyari po, nag-ayuno pa siya para maging matuwid pa po siya sa harap ng Lord. Kasi kung sa ibang tao yun mga kapatid, yung ganun po katinding pagsubok, sisisihin na nila ang Panginoon. Pero dahil si Job po ay righteous sa harapan ng Panginoon, nakita niya po kung ano po ang kalooban ng Panginoon sa kanyang buhay. At the end of his life, mga kapatid, nakita naman natin kung paano siya biniles ng Panginoon dahil sa kanyang pagiging matuwid, no? Siya po ay pinagpalang muli, ang kanyang yaman po ay na doble, mga kapatid, at yung kanyang mga anak na nawala, mga anak niya na hindi sumunod sa kalooban ng Lord, napalitan po ng mga anak na mas mababait at mga sumusunod kay God. Kaya tunay nga mga kapatid na pagka nawala po yung mga bagay na sabihin natin na masyadong tinitreasure natin sa buhay natin, at ito po ay nagbibigay bagay sa hindi pagluwalhati sa Panginoon, papalitan niya ng Lord ng mas mainam mga kapatid para po tayo ay maging matuwid sa harap ng Panginoon. Salamat po sa ating Diyos. Sabi nga sa Matthew 6:33, but seek ye first the kingdom of God and His righteousness. Alam ko po na marami na po ang tao ngayon na nagsisig kay Lord. Marami ng taong lumalapit sa Panginoon. Pero may kadugtong po yun na kailangang makuha po natin yung righteousness ng ating Panginoon, yung katuwiran ng ating Panginoon. Paano po natin makukuha yung katuwiran ng Panginoon? Sa pamamagitan mga kapatid ng pagsunod sa kanyang kalooban. Minsan masakit yung mga bagay na totoo. Minsan yung mga bagay na gustong isuko natin sa Lord, hindi natin na isusuko. Minsan may pinagagawa sa atin si Lord na hindi natin ginagawa. At minsan pa mga kapatid, ayaw ng Lord na tayo po ay lumalakad sa dilim. Kaya nga mga kapatid, gusto rin ni Lord na meron ka ng Diyos, meron ka pang takot sa Panginoon, at matuwid kang tao na patuloy na nilulugod mo ang Panginoon sa iyong buhay. Yun po ang mga tunay na anak ng Diyos, yung mga righteous men, mga kapatid. At sana po ipag-pray natin sa Lord na tayo po ay maging isang righteous man sa harap ng Panginoon. Para yung mga inaalay po natin sa Lord na pagpupuri, yung inaalay natin sa Lord na pasasalamat, yung inaalay natin sa Lord na pagsamba, paglilingkod, mga kapatid, ay maging mabango samyo po. Kasi maraming nag-aalay sa Panginoon na hindi naman righteous, hindi po tatanggapin ng Panginoon. Yung kanilang mga alay po ay mababaho, hindi po mabango samyo. Kaya gusto ng Panginoon na tayo po ay nag-aalay sa Lord ng paglilingkod. At the same time mga kapatid, meron po tayong righteousness ng ating Panginoon. At matututunan po natin yan sa pamamagitan po ng pagsunod sa kalooban ng Panginoon sa ating buhay. At sa oras na ito mga kapatid, sa mga nais po na maging righteous,
sa kalooban ng Panginoon. Ang unang-una nyo pong gagawin ay ang tanggapin ng ating Panginoon sa ating buhay. Kailangan po natin ng tagapagligtas. Sa ganang sarili natin, mga kapatid, hindi po natin kaya iligtas ang ating kaluluwa. Hindi po natin kayang maging righteous sa harap ng Lord kung hindi po natin siya tatanggapin sa ating buhay. Kaya sa oras na ito, inayayahan ko po kayo na tanggapin niyo po ang ating Panginoon habang may panahon pa. Gusto ni Lord na baguhin ka, gusto ni Lord na makapasok siya sa iyong buhay, bigyan mo siya ng pagkakataon upang ikaw ay ayusin at patawarin, linisin at kahabagan ng Panginoon. At sa oras na ito, lahat po ng nais tumanggap sa ating Diyos, ipikit po natin sumandali ang ating mga mata, taas po natin ang ating dalawang kamay, at sumunod po kayo sa maikling panalangin ng pagtanggap. Amang banal na makapangyarihan sa lahat, maraming pong salamat muli na binigyan mo ako ng pagkakataon upang ako po ay makalapit sa iyong harapan. Patawarin mo po ako sa lahat ng aking mga pagkakasala na nagawa sa iyong harapan. Patawarin mo po ako, linisin mo po ako, at gawin mo po akong karapat-dapat na maging anak mo. At sa oras na ito, tinatanggap kita bilang Panginoon at sariling tagapagligtas ng aking buhay. Tinatanggap kita bilang kaisa-isang Diyos. Pagarian mo po ako mula ngayon hanggang sa iyong pagbabalik. Salamat po sa kaligtasan at kapatawaran na aking natamo. Ito po ang aking samot dalangin sa iyong dakilang pangalan, sa pangalan mo po, Panginoong Jesus. Amen. Salamat po sa ating Panginoon at sa lahat po ng mga tumanggap sa ating Diyos na buhay. Mangyari po na tayo po ay maging matyaga po sa mga bagay na espiritual. Patuloy po tayo makinig sa salita ng Panginoon. Patuloy po tayo magpakupkop sa ating Panginoon para tayo po ay maging righteous. Sapagkat hindi ka magiging maayos pag wala ang Panginoon. Sinabi na po ng Diyos yan, for without God, you are nothing. You can do nothing without God. Hindi po tayo magiging ganap, hindi po tayo magiging matuwid, hindi po tayo magiging maayos kung wala po ang gabay ng Panginoon sa buhay natin. Kung nais po natin na maging masaya, maging tunay tayong mga anak ng Diyos, kailangan po mga kapatid, landasin po natin ang kalooban ng Panginoon. Mahirap, pero magagawa po natin. Sapagkat ang tao po na may malinis na kalooban, ang tao mga kapatid na may mapagkumbabang espiritu, yan po ay tatahanan ng ating Panginoon. Maraming po salamat mga kapatid. At patuloy po namin pinaalala sa inyo na isubscribe po natin, i-like natin, i-share po natin ang programa ng JC LGAA po. Every Friday po may gawain po tayo, 5 p.m. po para sa ating Bible study, at every Sunday naman po 9 a.m. para po sa ating online Sunday services. At ganun din po, nais po namin magpasalamat sa ating Panginoon sapagkat naging masaya at matagumpay po ang ating gathering po last Sunday po. Thank you po sa mga kapatid natin na hindi natakot sa COVID at nakaatid po sa gawain ng ating Panginoon. Pagpalain po tayo ng Diyos. At ganun din po, salamat din po sa ating mga kapatid na nag-take din po tayo ng communion natin. First day uli ng ating Holy Communion sa Panginoon. Ginawa po natin ito ng sagrado at banal sa harapan ng Panginoon. Salamat po. At ganun din, salamat din po sa matagumpay natin na Saturday, yung ating fasting and prayer, once a month po. Salamat po sa mga nakiisang mga kapatid po natin. Talagang kailangan po natin yan na mag-ayuno, manalangin para sa kagalingan ng ating bansa, para po sa pag-iingat ng Diyos sa ating bansa, at ganoon din sa lahat ng mga tao na nabubuhay sa mundong ito. Kailangan po natin na mag-ayuno, kailangan natin umiyak sa Panginoon para mahabag po ang Diyos sa atin at tayo po ay mapagpalang lahat. Maraming po salamat at tayo po ay pinagpala sa araw na ito. Tayo muli ay mananalangin po para pansamantalang pagwawakas po ng gawain ng ating Panginoon. Tayo po ay manalangin na muli.
Hallelujah. Amang banal na makapangyarihan sa lahat, maraming po salamat sa programa na binigay mo po sa amin. Salamat po sa napakagandang aral po na ibinigay mo po sa amin. Nakailangan po kami, Panginoon, na nakakilala sa iyo. Kami po na may takot sa iyo, O Diyos. Kami po mga anak mong nananalig sa iyo. Kailangan kami maging matuwid, Panginoon. Na nandun, Diyos, ang iyong katwiran. Sapagkat pag nandun ang katwiran mo, Panginoon, kami po ay magiging karapat-dapat sa iyong paningin at makagagawa po kami ng mga bagay na kalugod-lugod sa iyong harapan. Mag-isa aming kapwa, Panginoon, nandun po ang aming pagmamahal, pagpapakumbaba, at paggawa ng mabuti sa lahat. Maraming po salamat, Lord. Patuloy mo kami biyayaan, Panginoon, ng iyong Holy Spirit. Patuloy mo kaming gabayan sa lahat ng aming gagawin. Upang, O Diyos, hallelujah, ang aming pamumuhay ay maging magandang halimbawa po para sa lahat. Gawin mo kami, Panginoon, ang pagpapala po sa lahat ng aming mga mahal sa buhay. Maging huwaran kami, maging channel of blessing kami, Panginoon, sa lahat, Panginoon, ng aspeto ng aming buhay. Hanggat nandito kami, Lord, sa mundong ito, Lord, makita sa amin, Panginoon, ang liwanag na nagmumula sa iyo. Sapagat kami namumuhay sa iyong salita. Maraming po salamat, Lord God. At binigyan mo kami muli ng programang ito. Ibasbasan mo po ang programa ng JCLGAA. At pagpalain mo po lahat ang mga nanonood, nakikinig, Panginoon, sa iyong programa, Panginoon. Ito'y binigay mo sa amin. Itinakda mo ang gawain ito, Panginoon. Salamat po ng marami, Panginoon. At ganun din, Lord, patuloy po namin tinataas sa iyo mapagpalang kamay ang aming bansa, ang bansang Pilipinas, at ang lahat po ng aming kababayan, Panginoon, na patuloy mo kami, Diyos, kalingain. Patuloy mo kami, Lord, na bigyan, Panginoon, ang pagpapalang nagmumula sa iyo. At itong mga COVID-19 na ito, Lord, hallelujah, ikaw na po ang bahalang kumontrol at magwala ng epidemyang ito, Panginoon. At anuman, Panginoon, na mga pagsubok na darating sa aming bansa, sa lahat ng bansa, Lord, ang mga gawa ng kaaway, Lord Jesus, alam po namin na wala siyang magagawa yung gawa ng kaaway sa mga anak mong righteous, Panginoon, sapagkat laging nananatili, Panginoon, ang iyong katwiran. Maraming pong salamat, Panginoon, at patuloy mong basbasan ang aming bansa at ang lahat ng namumuno sa bansa po namin, lalong-lalo na po ang aming mahal na Presidente Rodrigo Duterte, Panginoon, ang aming mahal na Presidente, na patuloy, Lord God, namin siyang itinataas sa iyo. Ikaw na po ang bahala maging patnubay niya, Panginoon, at ang pagiging righteous, Panginoon, ang katwiran, Panginoon, ang siyang mananaig sa kanyang buhay. We love you and we praise you. Thank you so much. In Jesus' name we pray. Amen, amen, amen. God bless you and thank you.